Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo ako magluto ng adobong atay and balon-balunan. Tara, let's start na po! Una, igisa ang bawang at sibuyas. Isunod mamshi ang balon-balunan. Siguraduhin malinis ito. Hinihiwa-hiwa ko para kaagad siyang lumambot. Lagyan ng maraming paminta, mas masarap mamshi. Huwag kalimutan lagyan ng toyo. Ayan, haluin lang ito, pakuluin at hayaang matuyuan ng 15 minutes. Makalipas ng 15 minutes, maglagay ng tubig. Isunod, mamshi, ang atay ng manok. Halu-haluin lang ito, mamshi. Maglagay ng maraming paminta ulit. Takpan ito at pakuluin ng 5 minutes. Makalipas ng 5 minutes, mamshi, pwede na itong haluin. At maglagay ng suka. Tips, mamshi, huwag haluin ng suka. Takpan ulit ito, mamshi, ng 5 minuto. Makalipas ng 5 minuto, pwede na itong haluin, mamshi. Halu-haluin lang at huwag kalimutan lagyan ng dahon ng laurel. Ayun lang, mamshi, luto na po. Thank you for watching. Bye!